Okay mga kaibigan, dito tayo sa channel ko. Magluto tayo ng ulam. Yung ulam na makain sa mga diabetes. Okay, ito. Hindi natin lagyan ng mantika mga kaibigan. Okay. Ito na. Ilagay natin sa kaha ang ito ang manok Bisaya. Lagyan natin ng konting asin, hindi damihin kasi hindi pwede sa mga diabeteson. Okay, ito sukayin natin mga kaibigan, saka takpan mamaya. Okay, takpan, mag-estimate tayo kung sa ating estimation na medyo wala ng sabaw o katas niya, ay lagay natin ng lamas, yung dalawa lang lamas, kasi yung Bombay saka yung bawang, hindi na lang natin lagyang luya. Pwede luya pero walang luya optional na lang luya natin dito mga kaibigan. Okay, takpan muli. Mamaya buksan muli, parang ilagay ang yung tuyo, parang sumarap. Yung tuyo lang ang makapaalat niya. Pwede rin lagyan nyo, kung gusto nyo lagyan nyo ng asin, parang hindi hindi tabang. Okay, hindi masyadong tabang. Okay, ito na. Mamaya ilagay ang gulay. Okay, itong gulay, dalawang klaseng gulay, yung talong at saka yung batong. Okay, ang kaibigan, beans. Okay, kasi pag mag-estimate tayo kung sa ating palagay natin na medyo luto na, ating sukayin. Tingnan nyo, medyo hindi na masukay kasi nagpilit-pilit. Pa yan sa kwan, dumidikit-dikit na yung sa kasi wala lang sabaw mga kaibigan. Okay, yun na time, luto na to. Yung pag ganito na, luto na to mga kaibigan. Hasta yung gulay niya, saka yung gulay niya ay luto na din. Hasta ganito na ang kanyang postura o kanyang pa yan, situation rather mga kaibigan. English tayo. Okay, konti. Okay, ito na. Okay na, pwede na. Unin natin, kakain na tayo ngayon. Kita nyo, sarap to para sa mga diabetes. Ito, sure ko wala tong kontra. Okay, sa diabetes. Teka, yan, tingnan nyo yung tumikim yan. Hindi na payat na. Kasi diabetic yan. Okay, kaibigan, ito tingnan nyo maigi ito ngayon. Kain na siya. Pumapayat na. Noon mas mataba-taba pa to. Ngayon pumapayat na kasi diabetic. Paita sa Bisaya pa. Mga kaibigan, ito na si Apa ngayon, hindi na tulad noon, tanda na. Okay, kain lang, konti na lang kakainin kasi nagda-diet na siya. Ito na siya. Thank you for watching mga kaibigan. Saka pwede na hindi kayo mag-subscribe kasi hindi ako nakatikim ng sweldo nito kasi daming
ano, hindi ko makano. Okay, okay, okay. Thank you.